Welcome to my channel, I'm Angela. So, for today's video, gawin ko yung close-up kung paano ko ginawa ang eye makeup ko. Dahil sa previous video ko na nag-test ako ng bagong makeup, na-realize ko habang ni-edit ko, or napansin ko habang ni-edit ko yung video, hindi kita yung mukha ko kasi all throughout the video, natatakpan yung mata ko ng salamin. So, mukha lang akong timang nag-explain ako na nakaganto. So, hindi gaano kita. So, ngayon, pakita ko sa inyo paano ko ginawa tong rose gold and then parang pink, soft pink na smoky eyeshadow. Haba ng pangalan. So, if you wanna know how I did this eye makeup, please keep on watching. So, ayan. Nakapag-moisturizer na ako, then magkikilay muna tayo. Gamitin ko to kasi nakita ko kay Sophie sa channel niya. Ginamit niya tong shade. Ano to? May ginamit siya dito ng shade na lagay niya sa ginawa niya pangkilay. So, tatry ko din. So, shout out nga pala kay Je. Thank you sa headband. Or hairband. Ano ba tawag dito? So, kuha tayong pangkilay. Dahil black na yung hair ko, siguro itong Rosewood tsaka Nightmare. Itong dalawang tong shade. Lagay ko sa kilay ko. Hindi na ako sanay gumamit na powder sa kilay ko. Minsan ano lang, pencil or pomade. Kasi nga oily ako, so hindi siya kumakapit. Pero sa kanya kumakapit, kaya try natin. So, ayan. Tapos na ako magkilay. Tinapos ko na rin yung base ko habang nilitay ko tumila yung ulan. Kasi nga medyo overwhelming yung ingay ng ulan, so hindi maririnig yung voice ko. Overwhelming. Ayun. Para sa akin, pag sa pangkilay, medyo mahirap i-blend. Pero, ang maganda dun, pag naiwanan mo yung pangkilay mo, bago ka nag-travel ka, tapos eto na yung dala mo. So, pwede mo siya yung pangkilay. Then, habang i-bake, kuha tayo na gawin natin yung eyeshadow. So, prime ko lang yung face ko using this tart shape tape. So, bali dito. Dito. Ito sa mata, dito sa isang mata, yung soft rose gold look. Then, dito sa kabila, wala pa ako napapag-decidean kung anong look ang gagawin ko. So, dito muna tayo. So, dito naman sa kabilang mata yung soft rose gold na look. So, first shade sa buong lid is yung peaches. Hindi talaga pag dito ko malapit sa salamin, hindi makita. Sa buong lid. Parang ito na rin yung magkisilbing transition shade. Tama ba? Ayan yung shade na peaches. Ayan. The next is pumpkin. Sa may outer and inner part of the lid. Tama ba? Then, dadrag ko siya sa may crease. So, yan na nga po ang shade na pumpkin. Pagpasensya na po ang aking blending skills kasi hindi ako ganoon kagaling sa pag-eyeshadow. So, mag-practice pa lang. Tingnan ako mag-eyeshadow. So, ayan.
So, bago tayo magtungo sa susunod na shade, gagawa muna ako ng spotlight sa center. Using this concealer from Maybelline. So, dun sa video ko, sa previous video ko, hindi ko napansin na para siyang rose gold. So, nagdagdagan ko, ibahin ko yung, shimmer sa gitna. So, bali dito sa gilid, ang shade na gamitin ko is Sparks Fly. Then, sa pinaka-center, yung Fairy Lights. Then, nalagay ko na yung Sparks Fly at Fairy Lights. Since hindi kumana yung brush, ginamit ko yung fingers ko na lang. And then, blend ko ng edges. Kukuha rin ako ng pumpkin. And, para ma-darken itong outer tsaka inner part, kunin ko yung shade na Tiramisu. Para medyo mas, para mas malinis tignan, nilagyan ko ng setting powder. Ayan. So, ayan na po. Pagpasensyahan nyo na yung blending skills ko kasi hindi pa ako gano'n, galing. Hindi siya gano'n ka-blended. So, ayan. So, onto the next eye. I think, pink din yung para naaayon sa tema dito. So, ayan. Pink din, pero hindi usual na ginagawa ko na parang pang-Korean look. So, medyo, smoky, pink look. Something ganon. So, for my first shade, I'm gonna use iced cup of tea dito sa may malapit sa may lash line. Ayan, dito sa may lash line. So, press lang bago i-blend. So, next shade gamitin ko is yung peaches ulit. So, dito. May lash line ulit. Yan. Tapos, parang gradient effect. So, i-blend mo dito, pataas. So, next shade is Strawberry Sweets. Ayan, nagpipink na tayo. So, ayan. Dito. So, ganun sa may lash line. Tapos, blend lang. Pag ganun, pataas. Pag gradient effect. Then, kukunin ko dito yung peaches. Lagay ko sa taas ng Strawberry Sweets. Katingin mo na blend mo na. O sa tingin ko na blend ko na eh. Hindi lang halata dito sa camera eh. And para ma-darken yung color or yung shade, ang kukunin ko is yung ang pangalan nito, mug cake. Dito sa may outer V. Blend ko na, diba? Sa talaga, soft. Parang wala lang. So, ayan. Pina-blend ko na. So, ayan lang siya. Parang pang Korean lang. So, ayan. Mayan yung lower lash. Mayan yung lower lash. I-blend ko muna to. So, dito, for my lower lash, ang gamitin kong shade is Peaches.
eyeshadow. Tapusin ko na yung buong makeup ko and then I'll be right back. So that's it. Naglagay na ako ng highlighter ko Ofra Blush Pink Sugar. Ang shade Miss Independent. Sa lips, ano ba to? Colorette, yung Love and Light. Ito yung light na shade. Then, Falsies. Nakalimutan ko yung brand. Then, Mist. So, ayun lang. Ito na yung look na ginawa ko. So, here's the close-up. Yan, mukha na ba rose gold? Sorry, medyo tabingi yung falsies. Then, ito. So, that's it. Thank you for watching. Please like and subscribe if you haven't yet. See you on my next video.